Hello guys. Ito, madaling araw pa lang. Gagawin natin ngayon, mag-swimming daw tayo kasi mga pamangkin ko dumating galing ibang bansa guys. Bihira lang sila nagbabakasyon kaya pag ganitong nagbabakasyon sila, marami namang kaganapan na trinitreat kami. So maliligo daw tayo sa dagat, guys. Ito, maaga tayong gumising para mag-impake. Panurin lang natin guys kung anong kaganapan. So ito guys, nagliliwanag na, kaya kailangan nating umalis. Ayan. Ito na yung mga kapamilya natin. Itong service natin. May isang van, saka mag-gigip tayo guys. Ay, di pa nagulot ako. Yung sumagun ko. Ikaw, hindi ka lang sila. Ayun, isang jeep ito. Bungay sa ban? Ay, sa harap. Dilim-dilim pa sa loob. Hindi pa nakikita yung tao. Ajuman ka lang mag-dito. Ate, pinalang kami dito. Ate Kara! Here we go. Maana muna. Adan chungos ko. Anak ko. Good. Mag-hello ka ba guys? Mag-hello ka mo talo. Bumida kang tumal. Hello ah. Inyati baga makada kita pans mo. Wala na. So guys, sinanan lang natin yung mga kamag-anak natin dito. Mama, si where is the balikbayan? Go! This is auntie. Oh. Hi, balikbayan. Hello. Dito na kayo. Sa ko na may tiwan mo. Minang pala ni Pangaway. Tawon tagbantay. Oh. Alam na yung cooler dyan. Alam din na mga babasi sa cooler dyan. Hello, Chan! Chan, hello! Ay, yan yung bilisang ko. Tumatawag. Mag-iisigawan ko natin ay popular. Bati na kung may kandalan dyan. Ganyan nga rin ba kayo bagang kabagay? Nakakaumay ako, tatay, bati tayo. Baka. Salamat mga kanakan. Ang kaya. Giwaras na Okay. Sobrang proud na mo kanya yung. Aging ko lang tawag. BBM! Okay. Ay sus, nakapaglagyang ito isang atarak di may bigat. Oh, beng, nagpapabaya sa namin. Sa hargaji ko na kailangan tayo, nakasalan di ko. Nakatutay mo nga rin, tatay pailaog ko nang hindi dahil. Makita tayo di mas nga ba. No, nanginaw na yun, hindi ba nururol, tawag ito kung tayo labaanan ko ng panyagin na. Hindi tayo niya dyan sa mga resita. I'm the wife of your son-in-law ko na. Nagkantay makikanda. Ay, grandson kaya. Tita, kayo na lang bumaba. Tulog pa to eh. Nanyangarap tikatangan anak ko.
Nagbatikan anak ko tayong kamot ka. Pang barbecue, pang kilawin. Yung kapesing ko yun. Wala naman nilulay yun. Wala naman. May dadya pala yung sana. Nung kumadabago ni Marites, baboy ko na po mga tilapia. At ang ginawa kayo ng tilapia na nagadamo ko na anak. May hanap buhay na akong matilalaw. Ba't nandiyan? Mulaan sa tagit. Iba nilang tanong siya. Panawin ko po Kaya na. kumita kasi takti. Istorya na, hindi na pa pang dumanong Jerry ko sa lahat. Parang yun ako. Pinanahan ko ang Jerry ko. Ang takal, di ba? Dito ni ada ko. Okay, sinayado ba? Sinayado lang. Ada kubo-kubo na. Kita mga hangin. Hindi kami nga gusto na may bigay. Kapag yung may tibatang. Nagtalon damot tag. Apo na, na parang may gulong kami yun. Nandito tayo sa Gonzaga guys. Bibili daw tayo ng isda para may maihaw tayo doon. So panurin na lang natin yung mga nadadaanan natin dyan. Bayan ng Santa Ana kasi yun guys, kaya ito huling bayan na to, Gonzaga, bago mag Santa Ana, kaya panurin lang natin guys. Hello. May kabilo na dyan. Anong araw tayo? So ayan, biyahe na naman tayo guys. Tayo? Bawa mo na yun. Tag. Nadanom nyo dito? Paano ba masahe ngayon, boss? Boss, magkano na pa masahe ngayon? Sa jeep? Magkano na pa masahe sa jeep? Wala pa, pagdating doon na pagbaba nila. Gahampay nga na nga. Sa dati naglugar na eh. So ito guys, bibili tayo ng soft drinks. So ayan. Oh. Ganun. So ang cute ng grocery nila guys. Ang ganda oh. Lit pero ganda sa loob. Sorry pa, katingan na play. Ay na, teka para di. Nasa lawasaw. Yay, nga po. Sa dati makikita sa mga nakadiwa ba yung gabi ng mama ka?
ni Mang Jumar. Ay, dato'y Maseta Beach. Dito na ba tayo? Oo, papasok dyan. Dito na tayo sa Pasukin. Malapit na tayo sa Pagudpod. Pagudpod! Kasam ka lang. Sige, tinapanantay dito. Tinagalala tayo pa ito ba? Ikaw na lang ang tigis eh. Irene. Come on! There is the ocean deep! Ocean deep is blue by you. Sino? Bakit? Sa akin ko na nila. Lilaan. Oh, nandito na tayo. Balian lang. Bye. Port Irene. Cagayan Freeport, Port Irene. Ito guys, dito na tayo pupunta. Blue by you. Windmill mo, dagita kwata na eh. Dagita ito windmill. Solar niya. Nagrang-rang na tarabi nga ito. Naging aso yun. Angas. My body is rough. The hand is inside. The hand is inside. Dapat yung nakadandahan ko na Gino ko na ito. Kailan magaling ka na dito sa Manila? Sa Manila ka na sa Manila. Ilpos. Pati pa ni Podis Ligo. Ay, sa Bali. Pero laki din ako po aja Engineer Lorenz ang rupa naman. Wala yan ang dinurog lang naman. Tatlong motor. Puro sports. Apa niya sa rin dito ba guys? One hammer. Kuwada tayo kitibay-bay. Isa tayo harang ka. Nagbabati na ka. Panagpati darat. Paano man ah? One spaceship na ginanak mo. Sumakay ka na ginanak sa mga Yamati Logan. Dalan dito yun. Pangit po. Angas eh. Nagpadiretso ka daw. Kapag na magbasket, yan ba ang tatay ko? The bark ah, the bark is mine. See? That is mine. Everything you see there is mine. Niya katibag pa ka. English ka ganun ah. Gibangir. Diretso lang daw. Ay, mayat. Nagpigsa signal dito. Pigsa signal. Ano ka ng sasakyan? Kaya. Sir, baka gusto mo ako nang mag-drive. Ikaw, saklatan. Baka nung pantay at patungingit sa... Ano, mag-video ka? Kasi
kasama namin sila Nina. Hello. Your video is waiting for us. Hello. Punta kami sa Cotabato. Tapos mali po yung Ito si Nina. Hello. Kumusta ka na? Bakit di ka sumama? Sana din. Kakain ng tinapay. Kaya pinagtyagaan na ginusto rin. Ya. Pinagtyagaan na nga binakbak na ito ng paglan. Piliga mo ito eh. Kayo mo tumagaling, tumarin sila kayo. Eh, baka dito pa siyang nadalan. Saan nang garot dito eh. Nagkakasing na ba? Apo. Ako, susundan. Ala. Ay ka. Wal sahod tag. Di doy. Oh, snacks ay, nakadalo mo pingan eh, oh. Doon tayo dito doon na eh. Wadik The sahod white tag. light is going on. Josi mo, Josi. Balik na, sige, diretso lang. Kawan sa mo dalan ta. Ano, doon sa entrance da. Doon sa entrance. Quiet. Kasyo, Josie Lodge. Ay, may hotel. Eh, Jonay, nalatay kumain. Kasi mo na yung kapis Bagay. mo. Lock, nakalak. So guys, nandito na tayo. Ito. Ito yung Ano? papaligon natin. Sila. Ayun na daw, dito na. Hoy, Ansaw! Ito. Ito yung mga bata. Muli kay Jayan, muli kay Jayan, muli kay Jayan. Saan tayo ang madititay lang sa kwarto? So ayan yung ano guys, nagbabantay. May entrance kasi ito. So itong mga kapamilya ko na sumama. Yung 11 years old daw, wala pang bayad guys. So sakto yung mga bata na may 11 years old, hindi pa magbabayad dyan. Ito yung driver natin. Driver ng jeep. Depende di kayak pengelolaan na di up and down kada kwa. Kay Marta kuma. Iya, Jayan. Ano na? Apay sa bala ito eh. Di pa yung nanay dyan. Maseta Beach. Ano? So ito guys, Maseta Beach. Entrance 50 per head. Yoshi Lodge. Tindahan guys. So pupunta tayo sa dulo. Doon sa dulo pa guys. Dilikutan na. Ano ba? So ayan, dito na tayo magpapar.
Nya problema na. Harap ko. Ayan guys, yung mga ang ganda oh. Tent nila. Private siguro to guys. So may ano pa dito. Pisonet. May free wifi pa, free wifi hindi. Ano pala? Pisonet guys. Yung mga bata natin. Pagkatangan yellow dito, oy. Ada pagkatangan si Ay. Inang ano, inang nga. Ito yung magiging tent natin. Ayan. Ilang kalatag saan? Ilang kataan? Kita mo na mayroon na kalatag. Oh, papapap! Sige, tatagi. Hanggang na ni. Madin sama. Awan sa pagtuntunwan dito. Ajay, dito dyan eh. Ay, dyan. Wala na, ito pagkatangan yellow. Hindi ko anak ni yellow kanya ito, may sakit ito. Italata na ito, tanga po na. 20 piraso. Denden! Lucas! Pau! Hindi ka na makakakita yan. Ay, sanay na ba? Ay, doon. Maliligo ka na? Pau! Kita nyo na laing. Ayun, maliligo na sila guys. Hindi na nakapag-tis yung mga iba. Andun na. May papapos pa dun oh. Hindi naman artista. At saka si Sir Kenneth. Ayan. Yung doktor kanina. Ngayon, chef naman ang kanyang. Ano to, maraming racket ito. Ngayon may ano to. Ito yung ano sa amin, yung munamon. Munamon sa Ilocano yan. Masarap sa pangkilawin. Kung may alak yan, masarap yan. Pulutan. So ito na, nandito na yung mga baon natin. Tubig, may pakwan pa. Soft drinks, yung pandesal, saka itong mga niluto kagabi guys oh. So ayan, hindi pa kasi hindi ko na napakita yung pagluluto nito pero at least nandito na. Ito yung tent natin. So masaya to guys. Masaya talaga to. Ano, may kanto ay babay kasi. Mabaling ko man. Kag di ko sad. Maya, wala nang tubig dyan. Ito yung mga apo ko ito. Ito. Saka hipag ko. Ayan, ito yung hipag ko na pinaka maganda oh. May high blood. Ayaw. Kinito. Inya na ganun ni kasi simula ko lahat. Romel Caliso. Romel Caliso guys, may ano yun, Romel TV. Ano yun, shout out sa kanya. Ayun, ang ganda ng tent na ito. May bahay sa taas. Anahaw. Native daw guys, sabi ng tita ko. So nandyan siya, native daw. Hello. Ay, dahil siya ako na kay sinilas ni Juan. Pamangkin ko. Saka yung nanay ko na mabait. Mabait to guys. Mabait magpagalit. Aya. Dito po. Mabait na magalit. Mabait pag nakatulog pala.
Saka si Maika. Maligo ka na, Maika. Ay, hello po. Saka si Lubet. Magkay ka na, Lubet. Dalawa na pagdigo sa Yung mga anak ko, tignan mo doon, baka ano, sa bagay, mababaw naman pala dito. mababaw po. Oo. Nawabaw lang. Maligo ka na. So ito guys, may pier kasi dito sa amin, dito sa Cagayan. Kaya may mga barko dito. Ayan yung mga barko. Port Irene Pier. So ayun yung mga iba guys. Ayun. Yan naman, may mga model yata dyan guys. Oh. Magpipictorial. Kung nakikita nyo yung ano na yan guys, yung bundok na yan, island yan guys, yung dito sa Cagayan, yung Palawi Island. So yan yun, Palawi Island guys. Dito lang sa amin yan, Cagayan, Santa Ana, Cagayan. So yan guys, yan yung Palawi kung titignan nyo sa mapa. Pagdating naman doon, malapit na yung Camiguin guys, Camiguin Island. Saka banda dyan, Batanes. Diyan na yung Batanes guys. Doon sa dulo ng dagat na to. Kasi nasa dulo tayo guys. So ito, may intermission number tayo guys. So, kakanta yung pamangkin ko. Sige nga, Ilocano version. Ilocano talaga to. Yeah. Ay, ayaw Senyor. Inlemeng katamamat sisiwit anaata Kabisado mga talabang eh. Nung ikaman yun sipitan na taimayo Junior, Rene Junior, Jauh. Mati semalak. alwadan yun Lamat ya. Daytoy asisiwit Ayun. Intermission. Masisiwit ko Muhag pa siya na Itugtugot ko Nyor, Nyor, Nyor. Sumipla Nanti, ini pa. Ni Junior ka, Nyor. Kaya ma'am. Oh, yan. Lagu na, shot na lang, shot na lang. Salamat ni Lola, balay. Yun. Nang paamo Oh, oh. Abaw. Oh, oh. Oh. Ako na yung Lola. Ayun, ayun, ayun. Okay. Lagi rin good La kanta mo rin ta. Oh, kanta mo, kasanuman, sayang. Open eh Ayun pa eh. Ayun. Sumikat mo na ba? Abaw. Oy. I-flooring na. Lala, tuloy ba lang ka? I-flooring na, i-flooring na. Kulang.